Okay, so welcome ulit sa aking channel. Today, papalitan natin yung stock pipe niya. Gamit ito. Yes, dumating na niya from Map City. Yes, sa Sampaloc. Pwede siyang i-deliver sa pwede siyang ipa door to door. And then pwede na siyempre puntahan doon. Pero siyempre medyo mas accessible kasi sa akin at pa-deliver na lang dito. Gawa nga medyo malayo rin sa akin ng Sampaloc. So, testing muna natin yung stock pipe niya. Compare natin dito mamaya. Okay. So, fire it up. So, stock sounds. Okay, so unbox muna natin to. Let's do it. So, medyo grabe yung pagkakasil na ito. Maray, pabuksan eh. Okay, pero okay, safe na safe talaga yung pipe na dumating dito. So, maraming salamat, Map City. Map City. Yeah, so, map for muffler. Oh, mukhang makapal din. Tingin ko mas maganda compare mo dun sa stock kasi yun nga, dalawa yan eh. And then yun, gamit nito dyan is bakal. So this one is stainless na. Sakto, habang nababaklas tayo dito. Habang lumalamig pa yung makina. Mahirap din kasi well, wag pala tayo mag-loosen up na or magta-tighten up ng mga bolt or mga nuts dyan sa may motor natin kapag mainit pa. So, at least iwas na rin yung lost thread natin or mismong mabali yung mga bolt natin. Well, so far, so good. Maganda. Pulido rin yung pagkakagawa. Tuloy na natin. Excited na ako marinig. So, single pipe na lang siya. Tanggalin lang natin konti yung mga dikit-dikit kasi para mamaya, hindi siya yung tipong magbabakat mamaya na wala pagka mainit na. Well, gamitin natin ang WD-40. May kasama na rin pala tong silencer kasi bounce sa kan. Pagawa na rin ako, gawa nga nung di natin masabi kasi kung gaano siya kalakas eh. At least para iwas huli and then iwas bulao na rin sa mga kapitbahay natin. Okay, so baklasin na natin yung stock pipe natin. Okay, so unahin na natin dito. Sana hindi na mainit. Yun, okay na. All goods. Okay, so nakalas na natin dito sa isa. Doon naman tayo sa kabila. Tara. Okay, so natanggal na natin yung dalawa. Ito ang disadvantage talaga ng stock yun, especially mga bakal. Kaya na ito kinakalawang kagad. So, advantage na rin talaga ng stainless. Pagka hindi na siya kakalawangin. Doon matudumihan pero at least hindi na siya kakalawangin. Right, so kabit na natin. Ang bigat na ito, isa pa lang, katumbas agad na ito isang buo. Pagkatapos ng ilang hirap, ito, tapos na. So, sound check na natin. Konting konting moods lang ako dito sa modification lang ako dito sa may part ng tambucho. Yung papakita ko. Kasi hindi siya eksakto dun sa butas eh. Right, so pakinggan muna natin. Sound check. Ang lakas. Right, so gagawin muna natin konti yung sa may part ng holder na dun sa hanapan ko muna siya ng washer. So yun, after 10 years natapos din. Well, may konting modification lang dun sa sa may part ng holder niya, papakita ko. Kasi hindi siya eksakto eh. Ito. Yan. So, hindi eksakto kasi yung butas dito sa may holder niya mismo. Kaya ang ginawa namin,
Ito na lang yung mismong in-adjust namin. Binutasan namin dito. May konting butas lang, maliit lang na mabutas eh. Kasi ayokong puwersahin yung ano niya, yung sa may dito sa may ano ng pipe. Kasi nga baka mamaya mabali naman dito. So at least mas madaling i-adjust yun kaysa dyan. Pakita ko na rin yung old na pipe niya, I mean yung stock na pipe niya. Ito, mabilis lang talaga siyang kalawangin. Gawa nga nung ano lang to, bakal lang kasi to eh. So yan, kalawang agad. So at least ngayon naka-stainless na tayo, iwas kalawang na. And yung dalawang yan, sa totoo lang, nuknukan ng bigat. I-compare mo yung isang timbang nung isang pipe doon, katumbas lang na ito. So malaking bawas din. And then sinubukan ko na kanina, na maliit na konting high speed lang, mga tis naman na 60 lang ganun. Wala na yung ika nga yung parang sinok niya. Hindi na siya sinisinok. So kumbaga parang siya nakakahinga na ng maayos. Okay, so latest update. Nagpalit na tayo ng pipe. And of course, the side mirror. And then the windshield. And tinanggal natin yung sticker niya dito, yung sa Motor Store. And then Cafe 400, tinanggal din natin. And ano pa ba? Yung ano dito pala, yung pangalan na to, reflector, kasi medyo malaki. And then yung reflector din dun sa gilid, tinanggal ko na dun. And ano pa ba? Wala na, yun lang naman yung update dito sa motor natin. Okay. Maraming salamat na po kung sakali di ko man may rides to. Maraming salamat sa papanood and sa mga nag-subscribe. Thank you po ulit sa inyo. Sana patuloy niyo po akong supportan. Alright? So God bless us all. Ride safe. Thank you po.